Yung dalawa kanina, nilagyan ko na ng ano, ng ano. Ayan, oh. Okay, sandali. Sandali, ma'am. Kunin natin yung dahon para ihalo sa tinola. Lumalaki yung dahon, no? Kaya ito Malusog na malusog. Kaya ipakita din natin yung mga guys, oh. Dahil nalililiman itong kamatis at saka nitong yan yung medyo naaarawan ng mas marami siguro. Pero yan, hindi rin naarawan. Hindi rin gaano. Naku, nalangluntoy na dahil ano, hindi na diligan. We'll just mix.